Yo, hey guys, welcome back sa panibagong video. So, yon, today's video guys, bubuin natin tong engine ng Wave 125. Yan. So, nililinis muna ni Chief Mechanic Roy Vincent Kasipet. So, shout out pala kay Boss Yan. Uwi ka na. Buo na. Ano masabi mo tol kay Boss Yan? Uwi ka na tol. Ibalik ka sa amin. So, yan. Napakagandang araw. Nantay namin yung isang may-ari. Buhay na namin. So, time-lapse na lang mga paps. Linis-linis ng pyesa. Sigil. Kamali ka dyan. Sabog tayo. Tapos kas na konti. Hindi, sayang yung Sige, boss. Simpla mo walang gas? Binuksan mo na ba yung gas? Oo, ito. Binuksan mo Tayo mga saglit ng pintor. Hindi, kuha ka ng lighter lang. Later. Kok, matanadakas na eh. Uy, patay mo. Kapabagal na chat. Kaya mata. Tiya, kawasit mo. Saan tayo naman lang sumabog? Pagkagapoy ka J-Mac, dagas na. Yung pinto na, sabi mo. Oo, kaya paikot po. Para mag-expand. Opo. Para bumalok to. Hindi na po. Okay na po ata. Subukan mo. Ano yung side niyan ngayon? Ano ganyan? Yan. Sige po. Subukan na. Okay. Painitin na. Masot na siya. Sir. Ano nangyari? Itong legend. Top wire.
Yo! Okay guys, so yan. Tapos na yung engine ng Wave 125 namin. So, yung next video guys, install namin yung rim nun. Nung nasa Raider. 150 Fi. Yan. Shout out kay Boss Kai. Kay Keltax. Roy Vincent. Si Fit. Tapos si Boss Austin. So, dito na namin tatapusin yung video guys. Please like and share. Subscribe. Peace!